Sir, dito na lang ho. 20 lang, 20. Ulan dalawa eh. Grabe siya oh. Kaway-kaway naman dyan, Sir JP. Oo. Hinahanap na tilapia. Bawal daw yun pre. Sabing ano eh, nag-iisa na lang yung isda dyan eh. Tayo lumusom eh. Nandito tayo sa White House. White House ng Pangasinan. Walang pinipiling lugar. Ano, sobrang init. Let's go. Hindi na ako nagdala ng jacket eh. Parang nilumot na rin kaagad eh, no? Doon talaga yan. Ilang araw na rin. Ano masasabi mo dito sa ginawa nilang ano, fountain pre? Pinapangalan pa na natin. Ano sabi? Hindi ka pa nakikita eh. Ayan, naririnig nyo. Gob, wala pa daw siya masabi dahil Oh, sabi wala pang lumalabas. wala daw lumalabas na ano, na tubig. Pag ako napadrip ko, hindi ako. Subukan natin magpalipad ng drone. Let's go.